Hello guys! Jomari here. So ngayon gagawa na naman tayo ng bagong video. At ang video na ito ay tinatawag na 100 layers of foundation. Ang gagamitin nating foundation ay itong MAC Foundation. Max Studio Foundation. Ayan, so nabili ko to sa SM, sa Marky Mall sa Pampanga. At ito na yung gagamitin natin. Pero tignan natin kung magkakasya ang 100 layers dito. So, ayan. Ito yung tsura niya. Gagamitin ko ang foundation ng MAC in the shade of A47. I don't know. So, ayun na nga. So, magkakabit muna tayo ng mga velcro para mas maayos. So, ayun na nga. The video will start in 5, 4, 3, 2, 1. Mahal namin lahat ng magulang mo, Bruce. Walang kapatawaran ang ginawa ni George. Magkasama sila sa selda noon ni Carmine Falcone. Pangalawa. No. So, i-zoom in natin. Pang-apat. Ano naman nakikita nyo? Pang-lima. Pang-anim. Pang-pito. Pang-walo. Pang-9. Pang-10. Yan. Kung nakikita nyo, basang-basa na po ng foundation ng aking brush. So, gagamit na tayo ng sponge. Yan, ang dumi. So, gagamit tayo ng sponge kasi basahin yung pagpahingan mo natin yung aking brush. Ang ganda. Ang ganda na yung
Pang-11. Pang-12. Pang-13. Pang-15. Still looking fresh. Pang-17. So, mamaya nag-share blend. Pang-18. Pang-19. Pang-20. Ang init sa mukha kung napapansin nyo. Ayun. Puti. Puting-puti. Gusto mo yun? Pang-21. Pang-22. 22. Pang-23. Pang-24. 25 na pala. Pang-76. Pang-77. 78. 79. Ang masyado ng madikit ang foundation, guys. Ayun na nga, hindi na siya mablend ng maayos at may trickiness na. So, pang 89. $90. Okay. 10 more. Pang 91. Taho. So, pang 90. Pang 92 na to guys. Pang 93.
94. Sige ba? Pakinggan niyo. Rinig na rinig ko na po ang pagka-liquid. Nangangati na ang aking muka. Pang 95. Pang 96. Grabe. Oh. Hihiwalay. Sobrang dami ng foundation. Yan. Go. Push. Pang 96. '97. '98. 99. Last two. 2. Last one. Last one. 100. So, tignan niyo yung brush ko. Covered na rin siya with foundation. So, ayan. Apply na natin lahat para hindi sayang. So, ayun na nga. Look at my brush. Look at the box. Sa pinagpatungan. Look at this sponge. So, kadiri. So, ayun na nga. Ang streaky ng result. So, ayun na nga guys. Kung nag-start niyo itong video na to, itong kalokohang to, itong 100 layers of foundation na hindi ko na i-blend, super, kung nakikita niyo, super madikit na yung, ayun na yung mga hair, dumidikit na sa foundation. So, ayun na nga. So, kung may gusto pa kayo ipagawa sa aking video, guys, i-comment nyo lang sa comment section below or i-contact nyo na lang ako or i-PM nyo ako sa Facebook page or sa Facebook ko, Mikey Mercado. Mikey. That's M-I-K-E-E Mercado. So, ayun na nga. Feel free to chat me every time naman. Try ko na lang. Kung hindi ko kayo masendan, baka busy kami kasi nagtitesis kami. So, ayun na nga. Kung nagustuhan niyo itong video, please don't forget to give this video a massive thumbs up. Please subscribe to my channel. And don't forget to click the notification bell down below so that you'll be notified whenever I upload a new video of mine. And bye! Thank you for watching! Look. Grabe. Napaka-sticky. Tingnan nyo yung difference. Ang itim ng kamay ko, ang puti ng mukha ko.